Tikman natin yung gulay na may kunting alamang. Masarap magkamay. Yan siya, kunting alamang na may kunting gulay. Tingnan niyo yung mga luto ko ngayon. Na ako lang nakakaalam ito. Painitin natin yung kawali. Lagyan natin ng isang boteng mantika. Wala naman magrereklamo nito kasi ako lang man din kakain. Yan ha, pakbit dito ni Boy yan ha. Lagyan natin yung bawang. Yan. Laglag natin yung sibuyas, kamatis na. Tawag dito, pakbit pa rin. Kamatis. Laglag na natin agad. Yan ang maraming tanong-tanong. Yan, dagdag natin yung alamang natin. Di ba ang cute ng alamang? Yan o. Tadang! Takpan natin na 1 taon. Yan, kumulo na guys. Ganito lang magluto ng pakbit. Lagyan natin ng mga 2 kutsarang asin. Yan, 2 kutsarang asin. Ay, maalat yun. Tapos 1 kutsarang bitsin din. Yun lang yan. Laglag natin yung gulay. Yung matigas muna, pakuluan natin ng saglit. Pakuluan natin uli. Pero, sa natin, siyempre, lagyan natin ito. Makrema, Coco Mama. Ayan. Cream yan, cream. Hindi na ito pakbit ha, ginataan na to. Diba? Sa akin lang kayo makakita ng ganyan luto. Ginataan na may asukal. Brown sugar yan ha. Laglag na natin yung gulay para matapos na, makakain na tayo. Okay, ito na yung resulta niya guys. Tingnan natin. Lasang gulay. Ito na yung tsura niya guys. Oh. Gulay na may kunting alamang. Tara, kain na tayo. Okay, let's eat. Tikman natin yung gulay na may kunting alamang. Na parang biko na yung lasa. Masarap magkamay. Kanin ko, bahaw to. Nagtitipid kasi ako ng bigas. Ang mahal ng bigas dito. Sarap din pala. Init. Lutong bukid lang to siya. Dito matuto ko talaga mag-eksperimento ng luto. Basta may lasa, bira. Gulay. Bugto ang bahaw sa Jollibee guys. Sayang yung taba ng alamang. Alamang ba to?
ampalaya. Buhos natin lahat. Sarap. Sarap din pala yung palaya na hindi mo pigaan ng asin. Sarap. Finish.